Hello mga Yinyens! Aminyas no, magandang hapon no, April 12 ngayon, 2024, araw ng Biyernes no. Mayas, basahin ko lang nasa pitch ng Maharlika Pilipinas Basketball League Game Day no, April 12, 2024. Ito mga Yinyens, so yung schedule ng laro no, mga Yinyens no. West Arena, Valenzuela, 4 PM no. Mindoro versus Sarangani. 6 PM Bataan versus Bacolod, 8 PM Pangasinan versus Valenzuela. Ito man yung mapapanood sa MPTV, FB Live, YouTube, Pilipinas Live app. Hashtag MPBL, hashtag 2024 MPBL season, hashtag Liga ng Bawat Pilipino. Ayun yan yung game day, April 12, no? West Arena, Valenzuela, Mindoro versus Sarangani, 4 PM, Bataan Risers versus Bacolod, 6 PM, Pangasinan Heatwaves versus Valenzuela Classic, 8 PM. Amayas no, sa page naman ng Pangasinan Heatwaves no, ito man, basahin ko man yan no, yung page mga yan, basahin ko lang. Pangasinan Heatwaves no, araw na naman ng tag-init, sumubaybay at sumuporta sa laban ng Pangasinan Heatwaves hatol sa Valenzuela Classic no. Ang home court na yun no, sa may Valenzuela no, sa mga taga Valenzuela dyan, sa mga malapit dyan sa Valenzuela, manood po kayo ng MPBL no. Ito po ang laban na mamaya no, 8 PM Pangasinan Heatwaves versus Valenzuela Classic no, yung main event no, kasi home court ng Valenzuela ito. Huwag palampasin ang debut ng ating homegrown player na si Mark Meneses mula sa Lawak, Pangasinan ngayong araw no. Sa mga tagalawak dyan sa Pangasinan, andyan po si Mark Meneses na kababayan nyo, maglaro mamaya sa may Valenzuela. Panoorin nyo po, 8 PM. Mapanood ang laban sa MPBL Facebook page, MPBL YouTube channel, MPTV Signal channel 98 at Satellite channel 53 at Pilipinas Live app. Ayan mga Yinyens no, yung ngayon araw na to no, April 12 no, Biyernes. Kaya mga Yinyens no, manood po kayo mga Yinyens, at shoutout pala kay Senador Manny Pacquiao na siya ang founder ng MPBL, ang Liga ng Bawat Pilipino. Okay mga Yinyens, so salamat sa panood. God bless everyone, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan, and bye bye mga Yinyens.